Okay, nimbaga bigat kakailyan. Manipod ti depar na tikan nikid kang kanawan. Yan, welcome po sa aking YouTube channel. O, dito po ulit tayo sa bukid ngayon, mga kalyan. Yan, kasama ko yung wifey ko, oh. Uy, hiling. So, bali mangunguha kami ng ampalaya, mga kalyan. Then kanina pumunta ako dito. May nakita ko mga kabuti dyan. Papa-harvest ko sa asawa ko para maranasan naman niyang mag-harvest. Then kuha kami ng ampalaya. Pansahog namin dun sa manok na kakatayin namin mamaya. Ayan. Mga taniman ng tatay ng palay. Parang nade-dehydrate na naman. Wala kasing ulan. Dito may mga kabuti dito na nakita ko kanina. Yun na lang yung kalakalin mo. Ayan sila, oh. Mulam samot. Gray tayo video ka. Ayan, may mga kabuti tayo dito, mga kanyan. Papa-harvest ko sa kanya. Yung uong na legit yan, bakit? Purot. Pwede tayong nakita tatay. Oh, diba? Uong na naman yan. Nagdak ka lang. Diba, oh? Aray. Wala, okay lang. Yan. Di, lagyan mo ng pareha yan, marami na yan. Wow. Dito pa, oh, sa baba ko. Oh. Ouch. Putol na. Jeepy, uy na yung nagatugayang. Apa yan ka nakita? Lapitin eh. Uy ah. Nag-aniki ka mo tan. Baka mo na ako madugbugsitan. Among akal yan, apay. Wala ka magkalit, bubunan. Oh. Gusto nga uong sikang. Di ba na eh? Di na eh. Hindi dapat kaya mitabay mo na. Dapat yun eh. Nagkanasin. Baka na matulati da dito eh. Paalala ka ti oo matulati da daya mo. Huwag kang mag-alala kung matutulatid ka. Sasaluhin kita. Okay. Yan ang uong na totoong uong yan. Legit. Legit na uong yan. Ganas. Oh, dito pa. Nagtipi ni Against the right na tayo. Hindi ka ba Alwa daman damay sa tama badagam. Ada? Tenti siro mo. Pero yung legit na uong yan. Bakit? Hindi uong bunton yan. Pagkag birbiro di kakadagtoy lagayang. Ang sobra dalita. Hanga nagtuboy di. Ito din nagalanda tayo. Dati kasi may na-harvest na kami dito, mga kalyan. Dati nung bata pa ako. Yung kabuti kasi kung siya sa tumutubo dati, doon mo rin siya ma-harvest. Yan, legit na uong yan, oh. Yan yung legit na uong, oh. Hindi mataba yung paa niya. Yan, legit na uong yan. Kalamon ah. Kalyum. Ay, nagganas ka mo. Ay, na, lagi sa kanan. Okay lang yan. Ay, uong bunton yata yan. Ah, hindi. Oh, ano? Ganda pa, oh. Apoy nakita mo lang tatay? Oh, di may uong ka na. Wala mo yun, may uong ka na. Congratulations! Hindi ka baka dapat ito eh. Ay, ano pa dun sa pagitan ng bato? Ayan na. Dun sa baba. Ayan parte. Ala. Oh? Ganas gari ka oy. Baka dapay. Yan, marami-rami tong kabuti ng asawa ko. Good for 1 meal na yan, mga kailyan. Lagyan mo ng amparya. Bakit dito nadala ni tatang gusto oy?
Meron pa dito oh. Yan na. Pero hindi na yata uong na to. Pero kunin mo na rin oh. Sayang. Ma, uong data. Bunton yan. Uong bunton data. Puro kunin mo na yan. Mabaling nga may ko data. Oo. Dagtipin eh. Yung inulam natin nun. Yun yung kanina, yun yung legit na uong. O, tingnan mo yung ano, malaki yung paa niya. Well, Mataba. Ito pa oh. Uy, kita na pa ito eh. Yan yung uong bunton kasi mga kailan, mas pale siya. Tignan. Itong legit na uong, medyo dark, mas dark siya. Ayan o. Gangga na si bakit ko nga paruto nga. Nata parutom to yung ko na ma. Ayan, wala naman kailan. Ayun lang talaga yung na-harvest ni bakit. Pero okay na yun, pang-agahan natin. Kuha na lang kami ng ampalaya, pansahog. Then mamaya, magkakatay tayo ng manok. Ikukuha na lang natin ng ampalaya. Maraming mga wild ampalaya dito si Tatang. Ayan o. Nilagay niya dun sa ano, puon ng maronggi. Ayan. Bale, wild ampalaya din to mga kalyan. Tumubo kasi siya dito. And then ginawa ni Tatang para continuous siyang mapag-harvestan. Nilagyan niya ng pakalatkat. Ayan, pakalatkat. Ta bakit ikaw na mag-harvest ng palaya? Ampalaya. Dagtada mo gaya mamapangkalako. Di dayon eh. Gusto mo rin. Ikaw na Wala mag-gamba. tatak. Gugutin mo. Aray ko, nagsakitan niya. Pag nagugut ka ng ampalaya, yung tignan mo yung ano, magandang ano. Yun ang mukha. Pariya bakir yan. Binagkalatkat lang ni Tatang dyan. Dito eh. Oo. Yan. Kuha mabalin nito eh. Damihan mo na para dun sa manok din mamaya. O kahit habaan mo ng konti. Siguro. Maraming gulay si Tatang mga ilyan, no? Mga talong, ayan, hanggang dun. Dun sa may tambak na yan. Pinuno niya ng mga gulay. Masipag po yung tatay ko na magtanim ng gulay mga kailyan. Nagmana ako sa kanya. Masipag din ako eh. Masipag ka. Sipag mang chicks. Marami pa dito, bakit oh? Marami siyang ugot. Damihan mo na para may pansahog na tayo dun sa manok mamaya. Di naranasan mo na rin mag-harvest ng kabuti. Yan, mag-harvest lang muna kayo mga kailyan. Ano, tutulungan ko na lang yung asawa ko. Yung palay natin mga kailyan, no? Fresh na fresh. Yun po yung kagandahan minsan kung nasa probinsya ka. Kakakuha ka ng mga fresh vegetables sa ano, environment lang. Libre, walang bayad. Marami pa dito. Kukunin lang natin yan mga kailyan. Marami yan, no? Gandun. Marami ka nang nakuha? Tingin. Marami na rin dun sa akin, no? Oo. Yung ampalaya, tsaka ano yan. Ay, ilagay natin dun sa manok, tsaka dun sa uong mo. Farm girl. Then, marami na siyang ampalaya mga kailyan, no? Ang palaya plus uong, hindi pangal daw. Nung pangal daw, pamigat natin yun. Pamigat? Oo, yung manok yung ano. Ubunin lang natin yung uong mo. Wait lang. Kasi ano? Ay, bamang bam-bam-bam ka ah. Di, baging na lang. Kuha lang akong baging. Yung baging. Lanot. Ay, lanot. Na yung pinakamaliliit. Ayan. Ito mag-ubon. Mas maganda siya. May iparid mo siya dyan mamaya. Kita mo ano ko ah? Maperdi? Okay.
Hindi na kayang ubunin to. Luwad-luwad mo niya. Marami na to ah. Pariyaan mo to. Marami na. Anta nga nakita tatay mo una niya. Napasiglot na mata mo. Oh, talihan mo na lang ganyan yan. Nagganas. Sabi mo, para hindi siya makalas. Oh! Ayan na yung uong natin. Isa ubon. Oh. Tinga, bakit? Samit ka kami. Okay, yan na yung kabuti niya. Tsaka yung kanyang parya. O, linisan mo na para, ano? Agahan? Yan, kundi na lang yung, huwag mong tanggalin yung ano niya. Yung lupa lang tanggalin mo. Hamo nga na igus. Yung to indad ikwayo, ito ipalwag yun kasi data yun. Pambigat tayo. Nagganas. Hanggang nakita doon tiyani, handa mo pakas dyan. Linisan mo na. Yusos tong uong neta. Uong agad do. Diba? Kaya ito yung nga gato. Bato yung bonton na doon. Kedua. Yan, lilinisan lang yung mga ilan. Then lulutuin natin mamaya. Igib lang tayo. Igib tayo ng ano, tubig na gamitin natin. Yan, litan mo lang para madaling maluto. Yan. Yung palaya natin mga ilan. No? Yung iba, para dun sa manok. Yun yung pang sahog natin sa uong. Yan. Sinipis-nitin lang ni Bakit yung uong niya. Yan. Hindi mo sa tabakal. Ikaw magluto, gusto mo? Hindi ka marunong magluto? Si Kantulatan ito ko na yung bagay. Wala. Yan, magluluto na tayo mga kalyan. Pakulo lang tayo ng tubig. Yan. Doon lang tayo sa portable shilin magluluto kasi doon yung ano, magsasalangan natin ng manok mamaya para matanggal yung balahibo. Yan, papakulo tayo ng tubig doon. Meron tayo ditong bisita. Milang. Check lang natin. Ayan, medyo kumukulo na mga kalyan. Pwede na tayo maglagay ng bagong. Bakit lagyan mo ng bagong? Ibagam no ko. Oo, tansyahin mo lang ah. Sige pa, konti pa. Op. Ayan, tama na yan. Lagay mo yung sibuyas. Lagay mo na yung sibuyas. Ayan. Tintakpan natin ulit. Pakuluin lang natin ng maigit and lagay natin yung kabuti natin. Simpleng-simple lang pong magluto ng kabuti mga kalyan. Ayan, kumukulo na ulit mga kalyan. Ayan, pwede mo nang ilagay yung ano, Bakit? Lagay mo na yung uong niya. Ayan, lagay mo na. Wow, yummy. Look at that. Bagong harvest na kabuti. Tapos bagong harvest ng palaya. Wow. Sarap. Tatakpan natin ulit. Lutuin natin yan ng mga around 5 minutes mga kalyan. Yan, check natin ulit mga kalyan. Kung pwede na. Ayan, wow. Nangangamoy na mga kalyan, nangangamoy na. Yan, maglalagay lang po tayo ng konting condiments. Pampalasa. Yan. Tikman lang natin kung anong kulang sa lasa natin. Yan, katamtaman lang. Saktong-sakto lang yung lasa niya mga kalyan. Pwede natin ilagay yung ano. Lagay mo na yung ano, Bakit? Pariya niya. Yan. Pakulang mo ng konti. Yan, pwede na yan. Yung pareha kasi mga kalyan, dapat saglitan lang yung pagkakaluto. Hindi mo pwedeng i-overcook yan kasi lalabas yung kanyang bitterness. Ayan. Ayan. Dip lang natin ng konti. Yan, okay na yan. Pwede na hanguin yan mga kalyan. Yan, luto na po yung ating uong with fresh ampalaya mga kalyan. Yan yung almusal natin mga kalyan. Oh. Meron tayong uong and ampalaya. Ayan. Meron tayong konting dialdalim doon. Ayan.
So, kainan na, my dear countrymen. Pasok pa man. Buong. Ano pa na? Nain tayo. Dito ka? Dito ka? Ang anong pait niya? Imbag. Dapat magkuha na nga aso mo. Baik. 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 Mangan. Ang dumo ko na ba? Kumain tayo. Yung ba? Tara naman. Oo mo. Ganda ka naman sa atin. Oh! Ano to? Daman. Ang kariya mo. Bag. Ang dami ni Ram. Kaya. Ay.